Hi everyone! So for this lecture video, we're still on Unit 1, which is the perspective of self. We're now on Lesson 7, and yung Lesson 7, medyo makaka-relate tayo dito because this is the psychological development of the self. Okay, so as mentioned, nasa lesson 7 na po tayo, and yung lesson 7 is the psychological development of the self or the psychological perspective of the self. Siyempre, before we go on the different concepts or theories, ganyan, focus muna tayo on psychology. Though discussed na to doon sa scientific perspective of self because this is a branch or a kind of social science. Psychology is the study of human mind, how it works, and influences our behavior. So aside from the mind of an individual or sa nervous system natin or kung ano man yung mga hormones, chemicals, or neurotransmitters na nasa utak natin, syempre, pinag-aaralan din natin sa psychology yung behavior or yung pattern ng action or ng attitude ng isang tao. Psychology contributed a lot in the explanation of the self as a theoretical concept. So, dito sa psychology, marami po tayong mga theories, lalo na sa theories of personality. Iba-iba sila ng aspect na tinitignan, iba-iba sila ng interpretation sa nagiging development or sa nagiging construction ng personality ng isang tao. In fact, the development of the so-called science of self is significantly rooted from various psychological theories. So, yun nga po, yung iba't ibang mga concepts or yung iba't ibang mga assumptions sa kung papaano nabubuo yung pagkatao natin or yung personality natin, halos lahat yan ay nanggaling sa mga concepts na meron ang psychology. So, psychology contributed a lot or kumbaga ito yung naging pioneer sa knowledge about discovering the personality and the behavior of an individual. Since yun nga po, psychology is the study of human mind and behavior. Siyempre, this is the psychological perspective of the self. We have different psychologists. Hindi naman lahat ng psychologists kasama dito, pero most of the psychologists na merong contribution doon sa pag-develop ng personality ng isang tao, pwedeng physically, pwedeng behavioral, ganyan, or pwedeng considering kung ano man yung mga needs natin as an individual. So, our first psychologist is Eric Erikson. Si Eric Erikson, meron siyang concept about the psychosocial stages of development. So, in Eric Erikson's psychosocial stages of development, this refers to a comprehensive psychoanalytical theory that identifies a series of stages a healthy individual must experience throughout their lifetime. So, ito po, since psychosocial stages siya, kumbaga may iba't ibang levels or may iba't ibang parts yung buhay ng isang tao. And if healthy ka as an individual or if you are healthy as a person, mapapagdaanan mo tong lahat ng mga stages na to na nasa theory ni Eric Erikson. Ulitin ko lang po yung theory ni Eric Erikson is the psychosocial stages of development. So, dito sa psychosocial stages of development, meron tayong tinatawag na psychosocial crisis. Yung psychosocial crisis na yun yung pinagdadaanan natin for each stage. Tapos, meron tayong two conflicting forces na pwedeng pagdaanan doon sa psychosocial crisis na yun. So, example na lang natin dito or itulad natin siya kapag naglalaro tayo ng mga games, ganyan. Di ba kapag naglalaro tayo ng mga games, meron tayong mga iba't ibang level or iba't ibang mga stages. So, ganun yung psychosocial stages ni Eric Erikson. Yung mga stages nun, yun yung mga levels, and each level, meron tayong mga challenges
na kailangan nating ma-accomplish bago tayo makapag-proceed doon sa next level, or sa next stage nung game na nilalaro natin. So, ganun din yung sa theory ni Eric Erikson. So, lahat ng stages meron tayong crisis na pinagdadaanan and laging meron tayong makukuha doon sa kada stage na yon. So, i-explain ko siya on the next slide. Okay. So, ito po yung mga iba't ibang stages sa theory ni Eric Erikson. Ulitin natin, yung theory ni Eric Erikson is the psychosocial stages of development. Psychosocial stages. Ayan. So, dito sa illustration na to or sa table na to, makikita nyo dyan, nandyan yung age. Yung age, nandyan yung iba't ibang stages ng buhay natin as an individual. So, magsa-start tayo sa infancy, early childhood, play age, school age, adolescence. Yung iba sa inyo nasa adolescent stage na. Yung iba naman mga nasa early adulthood na. Tapos, meron tayong adulthood and meron tayong old age. Tapos, yung conflict or yung psychosocial crisis na sinasabi ko sa inyo kanina, ito yon. Yung basic trust versus mistrust, autonomy versus shame, initiative versus guilt, industry versus inferiority, identity versus confusion, intimacy versus isolation, generativity versus stagnation, and integrity versus despair. Tapos, yung mga positive na mga traits or characteristics na pwede nating makuha dito sa mga conflict na to is etong resolution or virtue. Kasi 'di ba when we say virtue, ito yung values or kumbaga important na trait na pwede nating makuha. So ito siya, hope, will, purpose, competence, fidelity, love, care, and wisdom. So syempre hindi naman all the time yung mga positive na virtues yung nakukuha natin. Kaya nga siya laging may versus eh. So for example, if nung bata ka, nung infant ka pa lang, sa basic trust and mistrust, ganyan, kapag nagugutom ka, hindi ka naman palaging pinapakain ng nag-aalaga sa'yo or hindi ka laging pinapadede, ganyan, hindi ka binibigyan ng dede. So, merong effect yon doon sa pag-build ng hope or ng trust mo sa mga tao sa paligid mo. Kasi, syempre, if ever na halimbawa, nagugutom ka, tapos alam mo na palagi kang papakainin or bibigyan ng dede, ganyan, nagiging mas mataas yung tendency na magtiwala ka sa mga tao sa paligid mo. And on the other hand, kapag umiiyak ka na, tapos nagugutom ka na, tapos hindi ka pa binibigyan ng dede, ng caregiver mo, or kung sino man yung nag-aalaga sa'yo, ganyan, syempre, mababawasan yung tendency na ma-develop sa'yo yung pagkakaroon ng trust sa mga tao sa paligid mo. So, syempre, this is a case-to-case basis and depende siya sa environment na meron tayo and sa mga tao na nakapaligid sa atin. So, kung makikita ninyo, sobrang detailed nung simula infancy hanggang early adulthood. Tapos yung adulthood, biglang magkasama na siya sa isang span. So, 26 to 64 years old. So, bakit sobrang detailed yung simula infancy hanggang early adulthood? Kasi ito yung mga stage or ito yung ages sa buhay natin or yung stage sa buhay natin na nade-develop pa yung personality natin. Aside from our personality, syempre, yung mga bagay na gusto natin gawin, yung identity natin, ganyan, lahat yan, hinuhulma pa natin yan during our infancy up to early adulthood. So, sobrang detail, di ba? 0 to 1 year, 1 to 3 years, ganyan. Kaya, kayo, as psych majors, kailangan ma-appreciate natin or bigyan natin ng importance yung developmental milestones ng isang tao, lalo na kapag yung mga bata pala. Kasi according to different theories in psychology, importante po talaga yung mga stages ng development natin. Lalo na nga, simula infancy hanggang
early adult, or kahit hanggang adolescent stage. Ayan. Aside from Erik Erikson, famous din to si Maslow. Si Abraham Maslow, he conceptualized the holistic dynamic theory. So sa holistic dynamic theory, ang sabi doon, in order to better understand what motivates human beings or kung ano yung nagmo-motivate sa atin as individuals, he proposed that human needs can be organized into hierarchy. So, yung hierarchy of needs, yun po yung pinropose ni Maslow sa holistic dynamic theory. This hierarchy ranges from more concrete needs such as food and water to abstract concepts such as self-fulfillment. So, ibig sabihin po dito, simula ito sa mga pinaka-basic na needs ng isang tao or yung mga pinaka-simpleng bagay na kailangan natin para mabuhay tayo hanggang sa mga pinaka-komplikado, ganyan, or yung mga abstract na needs natin na hindi na natin nahahawakan or intangible na. According to Maslow, when a lower need is met, the next need on the hierarchy becomes our focus of attention. So, ang sabi ni Abraham Maslow, since this is a hierarchy of needs, dapat ma-fulfill muna natin or ma-complete muna natin yung isang stage doon sa hierarchy bago natin bigyan ng focus or bago natin ma-fulfill yung susunod na klase ng needs na kailangan natin. So, on the next slide, I will be discussing the hierarchy of needs conceptualized by Maslow. Ayan. So, this is the hierarchy of needs. Meron tayong tinatawag na basic needs, tapos meron din tayong tinatawag na growth needs. Yung basic needs po natin, nagsa-start siya simula kay physiological hanggang kay esteem needs. Tapos, yung growth needs po natin, nagsa-start siya kay knowledge and understanding hanggang kay transcendence. So, makikita po natin dito sa illustration na hati siya sa dalawa. So, sinasabi ni Maslow na kailangan ma-achieve muna natin yung nasa pinakababa bago tayo makapag-proceed doon sa pangalawa. So, tignan natin ha. Sa pinakababa or sa pinakadulo, nandyan yung physiological needs natin. Included dito yung breathing, paghinga, food, water, sex, sleep, homeostasis, and excretion. So, dito po, sa basic needs natin, kasama dito yung pagpapawis natin, pagtunaw natin ng pagkain natin, ganyan. Kasama rin dito yung pagtulog natin, yung mga basic needs talaga. As in, yung mga literal na kailangan natin para mabuhay tayo. Next po, after ni physiological needs, meron tayong safety needs. Ito yung security natin in terms of, halimbawa, shelter, ganyan. Kailangan may bahay tayo. Aside from that, syempre, yung employment, kapag meron kang stable na income, kasama yun sa safety needs. Tapos, meron kang property or meron kang mga tinitirhan na bahay or meron kang mga pag-aari, ganyan. Kasama yan sa safety mo. Basta lahat nung, kumbaga, investments na meron ka or yung mga mapagkukunan mo para matugunan mo si physiological needs, kasama yun sa safety and security needs mo. Next naman, after yung safety and security, si love and belongingness. Si love and belongingness, ito yung pagkakaroon ng mga kaibigan, pagkakaroon ng family, sexual intimacy, or pwedeng romantic relationship, ganyan. Lahat yan kasama po kay love and belongingness. And then, on the last part of our basic needs, syempre kasama si esteem, which is your self-worth, your confidence, respect mo sa sarili mo, respect sa'yo ng ibang tao, and syempre, pag-respect mo din sa iba. So, ito po yung mga kasama sa basic needs natin. Ibig sabihin, as an individual, kailangan po ma-achieve natin to bago tayo makapag-proceed kay growth needs. Kasi po guys, merong mga individuals na nasa physiological and safety sila, pero hindi nila na-achieve ng maayos yung kay love and belongingness, kaya hindi sila nakakapunta kay
self-esteem needs. Kailangan po guys, ang mangyayari po sa atin, sunod-sunod po natin siyang ma-accomplish. Hindi pwede na sasabihin mo na wala kang love and belongingness, magsiskip ka doon, tapos esteem needs na agad. Kasi po, according to Maslow, kailangan ma-fulfill mo muna yung nasa baba bago ka mag-focus or bago ka mag-proceed doon sa needs na nasa taas. So, sunod-sunod po siya. Ibig sabihin, it's a process or it's a step-by-step procedure or step-by-step stages sa pag-achieve ng mga needs natin para maging whole tayo or para mas ma-establish natin yung self natin. Okay, so sabi ni Maslow, kapag doon na-deprive tayo, pag sinabing na-deprive, kumbaga parang napagkaitan or hindi natin nakuha, yung mga certain basic needs natin as an individual, ito daw yung mga pwedeng mangyari sa atin. So, first muna, syempre, kapag na-deprive tayo sa physiological needs, magre-result yan sa una, malnutrition kasi hindi tayo nakakain ng maayos. Next is fatigue. Pagod tayo kasi hindi tayo masyadong nakakatulog, ganyan, kulang tayo sa pahinga. Loss of energy, pwedeng because hindi tayo nakakapagpahinga or pwedeng hindi tayo nakakain ng tama or hindi tayo nakakain ng healthy, ganyan. Tapos, lastly, obsession with sex kasi po, hindi tayo nabibigyan ng, kumbaga, chance or opportunity para magkaroon ng sexual involvement or sexual intercourse sa isang tao. So, syempre guys, yung mga needs naman nito is according kay Maslow. So, ito daw yung magiging negative effect kapag na-deprive tayo or pinagkaitan tayo ng needs na yon. Next naman natin is the safety needs of an individual. So, kapag daw wala tayong safety needs such as shelter, ganyan, bahay na matitirhan, employment, or mga gamit, ganyan na pagmamayari natin. Pwede daw tayong magkaroon ng fear, insecurity, kasi wala tayong mga, yun nga, wala tayong mga properties or wala tayong masasabi na sa atin, ganyan. Dread, and anxiety. So, yun yung mga negative effects kapag kulang tayo sa safety and security needs. Kasi 'di ba, kapag halimbawa lang 'to ha, kapag wala kang sarili mong bahay, tapos feeling mo kailangan mo nang magkaroon ng sariling bahay by your age. For example, nakatapos ka na ng college, tapos may sarili ka ng family, may mga anak ka na, ganyan, tapos gusto mo magkaroon ng sariling bahay, kaso hindi mo pa kaya, ganyan, or hindi mo pa ma-achieve yun, ibig sabihin, nagsastruggle ka pa with safety and security needs. Siyempre, magkakos yun ng anxiety para sa'yo, pwedeng para sa family mo, tapos, kapag may nakita kang ibang tao na meron na silang mga properties, ganyan, pwede rin siyang mag-cause ng insecurity kasi bakit sila meron na tapos ikaw wala pa. Okay. Next naman is with the love and belongingness needs. So, kapag hindi po napopulfill si love and belongingness needs, nagkakaroon tayo ng mga traits, negative traits such as being defensive, being overly aggressive, yung parang lagi tayong nakikipag-away, ganyan, or socially timid, or hindi tayo masyadong nakikipag-usap sa ibang tao. Hindi naman po all the time to. Yun nga, remember ha, sa theory lang to ni Maslow. So, hindi naman ibig sabihin doon na yung for example, si nanay or si tatay, ganyan, kaya siya laging galit, ganyan, kasi wala siyang love and belongingness. Pwedeng sa ibang personality lang niya or pwedeng sa ibang bagay niya yung nakuha, ganyan. So, hindi tayo pwedeng mag-conclude agad na gano'n. So, itong theory ni Maslow is isang way lang kung papaano natin pwedeng bigyan ng, kumbaga, explanation or description yung personality ng isang tao. Pero hindi siya 100% na pwede nating gawing basis. Ayan. Siyempre, kailangan pa nating gumawa ng iba't ibang assessment para makita natin, baka meron pang ibang factors na nakapag-contribute doon sa personality or sa behavior ng isang tao. Okay, lastly, meron tayong about sa lack of esteem. So, sa lack of
esteem needs or lack of self-esteem, syempre results to self-doubt, yung nagdududa tayo sa mga kaya nating gawin, sa mga skills natin, sa mga capabilities natin, self-depreciation na hindi na natin na-appreciate kung ano man yung meron tayo or kung ano man yung mga kaya nating gawin. Since yun nga, dinadoubt na natin yung sarili natin or hindi na tayo naniniwala sa kakayahan natin. And syempre, lastly, since mababa yung esteem needs natin or wala tayong esteem needs, wala tayong confidence. Yung confidence kasi, madami siyang pwedeng maging manifestation. Pwedeng confident tayo sa isang bagay na ginagawa natin. Pwedeng confident tayo dahil sa physical appearance natin. Pwedeng confident tayo kasi na-achieve natin yung isang bagay before, ganyan. So, marami tayong manifestation or sa iba't ibang bagay pwede nating maipakita yung confidence. So, if wala tayong esteem needs or hindi natin yun makukuha, for example, hindi tayo nagkakaroon ng sense of achievement, ganyan, or feeling natin wala tayong nagagawang tama, syempre, bababa talaga yung confidence natin. And as a result, kapag mababa yung confidence natin, hindi natin magagawa yung best natin doon sa mga tasks na ibibigay sa atin or hindi natin maximize yung potential natin as an individual. After Maslow, we have Carl Rogers. So, si Carl Rogers, he talked about congruence, the congruence of the different self of an individual. So, according to Carl Rogers, a person's ideal self may not be consistent with what the actual person is. So, yung ideal self natin, ito yung self na gusto nating maging tayo since ideal siya. For example, meron kang ideal girl or ideal man, ganyan. So, yun yung gusto mong maging ikaw. Tapos, there are instances na yung gusto mong maging ikaw is hindi consistent or hindi kapareho nung totoong ikaw or yung pinapakita mo. So, a difference that may exist between a person's ideal self and the actual experience or actual self is called incongruence. So, since hindi sila consistent or hindi sila congruent sa isa't isa, ang tawag sa kanya is incongruence. And on the other hand, kapag naman yung ideal self natin and yung actual experience natin or actual self natin ay consistent or pareho, tinatawag naman natin siyang congruence. So, kapag po merong difference or merong pagkakaiba kay ideal self at kay actual self, ang tawag po doon ay incongruence. And kapag naman po merong consistency or merong similarities, yung mga ideal self natin sa actual self natin, ang tawag naman po doon ay congruence. Ayan. So, dito po, meron tayong example ng incongruence tsaka congruence. So, kung makikita nyo dito sa unang image or doon sa unang part, sa incongruence, meron tayong self-worth, meron tayong self-image, and meron tayong ideal self. So, yung ideal self po natin, ito yung characteristics or pwedeng ito yung personality or pagkatao na gusto natin para sa sarili natin, since ideal nga siya. Tapos, yung self-image, ito yung kung paano natin tignan yung sarili natin or yung actual self natin. And yung self-worth naman natin, ito yung pag-value natin doon sa sarili natin or kung gaano natin nakikita yung sarili natin as essential, ganyan, or relevant. And, syempre, parang ano na rin to self-esteem natin or yung confidence natin as an individual. So, kapag meron pong incongruence, ayan, hindi sila nagmi-meet. So, malayo si ideal self, si self-image, tsaka si self-worth. And kung makikita po natin, on the other hand, kapag merong congruence, nagmi-meet silang tatlo. So, merong common denominator or nagsasama-sama si ideal self, si self-image, tsaka si self-worth. Kasi po, according to Carl Rogers, we want to feel, experience, and behave in ways which are consistent with our self-image
and which reflect what we would like to be like or our ideal self. So, dito po, sabi ni Carl Rogers, ang isang tao daw, gusto daw nating maramdaman or gusto naman daw talaga nating mag-take action or gumawa ng iba't ibang mga bagay na nagiging consistency, self-image natin or yung actual self natin and yung ideal self natin or yung gusto nating maging. So, for example, ang ideal self mo, gusto mong maging isang mabuting mag-aaral, gusto mong maging responsible, gusto mong matapos lahat ng schoolworks mo on time, ganyan. Pero yung actual self mo, hindi mo naman ginagawa yung mga activities on time, nagpro-procrastinate ka naman, ganyan, lagi kang nagkakraming, ganyan. So, di ba kapag ganun yung nangyari, merong incongruence kasi magkaiba sila eh. Pero once na ang ideal self mo is gusto mong maging responsible na student, gusto mo magpasa on time, tapos yung actual self mo or yung self-image mo is ginagawa mo talaga yon na ginagawa mo na agad yung activities, nagpapasa ka on time, hindi ka nagpro-procrastinate, nagsiset ka ng timetable or minamanage mo yung time mo with different activities, ganyan. So, doon tayo nagkakaroon ng congruence. So, the closer our self-image and ideal self are to each other, the more consistent and congruent we are. And syempre, mas tumataas yung sense of self-worth natin or yung self-confidence natin as an individual. So, kapag mas nagiging similar daw or kapag mas nagiging malapit yung ideal self natin doon sa self-image natin or sa actual self natin, tumataas din yung self-worth natin or yung self-esteem natin or confidence natin as an individual. Kasi syempre, kapag yung mga bagay na gusto mong gawin, tumutugma or nagiging congruent or consistent doon sa mga bagay na ginagawa mo, syempre, mas magiging confident ka or mas magkakaroon ka ng purpose sa buhay mo. So, yun po yung sinasabi ni Carl Rogers. Lastly, we have Sigmund Freud. Sigmund Freud is very famous because of his psychoanalytic theory. Si Sigmund Freud po, he believed that the events in our childhood have a great influence in our adult lives and in shaping our personality. So, ang sabi ni Sigmund Freud, lahat ng mga past experiences natin, especially our childhood experiences, nakakapag-contribute yon doon sa mga actions or behavior natin kapag adults na tayo and kung papaano nabubuo yung personality natin. Ang sabi nga ni Sigmund Freud, nagiging crystallized daw. When he say crystallized, nabubuo yung personality or nagiging solid yung personality ng isang tao kapag 6 years old siya. So, ang sabi niya, kapag 6 years old ka na, meron ka ng sariling personality and syempre, yung personality na yon is rooted from your childhood experiences. So, for example, anxiety originating from traumatic experiences in a person's past is hidden from consciousness and may cause problems during adulthood. So, ang example natin dito is, for example, meron kang problems, ngayong adult ka na ha, meron kang problems when it comes to commitment sa mga relationship. Di ba may mga tao na ayaw nila ng commitment, ganyan. Takot sila sa commitment, lagi na lang nakikipag-MU, ayaw naman magbigay ng label, ganyan. Tapos, syempre, ikaw, magtataka ka kung bakit, ano kaya yung reason kung bakit itong tao na to ayaw niya ng commitment or ayaw niya ng label. Pero, nag-entertain naman siya ng mga tao or okay lang sa kanya na merong kumakausap sa kanya, ganyan. Tapos, nagsasabi naman siya ng I love you, ganyan. Sinasabi niya, mahal ka naman niya. Pero, ayaw niyang pumasok sa commitment. Kapag titignan po natin yung theory ni Sigmund Freud, pwede nating sabihin na baka nung bata siya, merong nangyari sa past niya, ganyan, na nakaapekto doon sa pag-handle niya ng relationships ngayon. Pwedeng halimbawa, yung mother niya, ganyan, nakita niya doon na ayaw sa commitment, ganyan, or pwedeng yung tatay niya, or pwedeng yung mga nakakatanda niyang kapatid, nung bata siya, nakita niya na, hindi naman committed sa isang tao or sa isang bagay, ganyan. So, yun yung nakapag-contribute doon sa naging personality or sa naging behavior niya ngayon. According to Sigmund Freud din,
meron daw tayong mga dynamic or motivational principle. Itong mga dynamic or motivational principle na to, ito yung nagda-drive sa atin or nagpo-push sa atin to seek pleasure para ma-reduce yung tension and anxiety na nararamdaman natin. Yung tension and anxiety na yun yung for example, pwedeng anxiety natin because of certain events in our lives, ganyan, yun nga, because of our past experiences. Tapos, kaya tayo gumagawa ng mga bagay para ma-fulfill yung pleasure natin or para makuha yung pleasure natin is para hindi natin maramdaman yung tension and anxiety na yun. So, para mawala si tension and anxiety, nagsisik tayo ng pleasure. According to Sigmund Freud. Okay, so according to Sigmund Freud, we also have the 3 levels of the mind. So, yung 3 levels of mind daw natin is si unconscious, pre-conscious, and si conscious. So, kung nakikita naman natin dito sa image or sa illustration, sa presentation, meron tayong iceberg dyan. Tapos, nakalagay kung ano yung nire-review natin, tsaka kung ano yung kino-conceal natin. Ang i-reveal lang natin is si conscious mind, tapos si subconscious and si unconscious ay nakatago. So, para mas maintindihan natin, ano ba yung unconscious? So, si unconscious, siya yung nasa pinakababa nung iceberg or nasa pinakadulo, ganyan. So, this includes all those drives, urges, or instinct na beyond sa awareness natin, pero minomotivate nito yung words, feelings, or yung actions natin. So, ito yung mga unconscious tayo or hindi tayo aware na nakakaapekto pala sa kung papaano tayo mag-deal or kung papaano tayo mag-behave sa iba't ibang situations. Next, we have the subconscious or the pre-conscious. So, sa pre-conscious, ito yung mga elements or pwedeng drives, urges, or instincts din na hindi tayo conscious, pero minsan, nare-retrieve natin siya readily or minsan naman, nare-retrieve natin siya with some difficulty. So, ito yung mga bagay na nakalimutan na natin, pero kapag merong mga certain instances na, for example, case-to-case basis, ganyan, na merong similar experience na mangyayari sa inyo, tapos maaalala nyo na, ay, nangyari na to dati. Tapos, meron akong naaalalang specific experience dati na katulad nito. Kumbaga yung parang mga deja vu, ganyan. So, minsan yung mga ganong bagay, hindi naman talaga natin siya napapanaginipan. Minsan nangyayari talaga siya in reality. Pero yun nga, since nalalagay siya sa subconscious or pre-conscious mind natin, hindi na natin siya gaanong naaalala. Minsan, pwede rin nating ma-relate to doon sa mga nostalgic feeling, ganyan, na kapag meron kang naamoy na perfume, biglang mariretrieve mo na kaamoy ito ng perfume mo dati, or meron kang taong maaalala pero hindi mo na maalala, ganyan. Alam ko, meron akong tao na naamoy na ganito rin siya, yung amoy niya eh. Pero hindi ko na maalala kung sino siya. Kasi napunta na siya doon sa subconscious or sa pre-conscious mind natin. And lastly, syempre, yung conscious natin is yung nare-reveal natin or kung ano yung mga current thoughts, feelings, and yung focuses natin kung saan, syempre, nagpapakita ng awareness natin or ng attentiveness natin sa mga bagay sa paligid natin. So, yun nga, meron tayong 3 levels of the mind. Sa pinakababa or sa pinakailalim, we have the unconscious. Unconscious, ito yung mga hindi tayo masyadong aware or nakakalimutan na natin totally, pero nai-influence pa rin niya yung actions or behavior natin. Next naman is si subconscious or si pre-conscious. Ito yung mga bagay na nakalimutan na natin, pero may mga times na pwede natin siyang ma-retrieve agad-agad, or may mga times naman na nahihirapan tayong i-retrieve yung memory, yung experience, or yung information. And lastly, we have the conscious mind. Ito yung kung ano talaga yung mga bagay na aware tayo currently, and yung mga bagay na syempre pinapakita natin.
Aside from the three levels of the mind, we have the agencies of human personality. So according kay Sigmund Freud, meron daw tayong three agencies of human personality, which is our id, ego, and superego. So before we start with the description for each principle, dito muna tayo sa example or sa illustration. So on our synchronous meeting, I want you to explain kung papaano nag-exist si id, si ego, at si superego dito sa illustration na to or sa image na to. Okay. So dito muna tayo sa id, which is the pleasure principle. Ang first natin is the pleasure principle. Si id or si pleasure principle, this has no contact with reality, yet it strives to constantly reduce tension by satisfying basic desires. Its purpose is to seek pleasure without regard for what is proper and just. So dito kay id, since pleasure principle siya, kailangan niya ng immediate gratification or for example, kailangan masusunod to lagi. Kapag halimbawa, naisip mo na gusto mong kumain, ganyan kahit kalagitnaan na ng gabi, or kahit madaling araw na ganyan, kakain ka. Kasi ang masusunod ay si pleasure principle. On the other hand naman, we have ego or the reality principle. Si ego, it is the only region of the mind that is in contact with reality. So ito yung nagde-decide or siya yung nagiging judge. This is the decision maker. So for example, ang sasabihin ni ego is sige, kumain ka, ganyan. Kahit na gabi na. So, yun si ego. Yun yung reality principle. Lastly, we have superego, which is the morality principle. Si superego naman, ito yung part natin na nagsasabi kung ano yung tama at mali or kung ano yung mga kailangan natin gawin or hindi natin kailangan gawin. So, ito yung guilt natin or yung konsensya natin as an individual. So, syempre, hindi naman sa lahat ng oras ay nagkakaroon tayo ng chance na gamitin si id, ego, at superego. Minsan, si id lang, ganyan. Tapos minsan, kapag nagde-decide tayo, hindi natin consider si superego, pero nandun si id tsaka si ego. So, syempre, case-to-case basis lang yan and depende sa personality or sa priorities ng isang tao. Lastly, kung si Erik Erikson ay merong psychosocial stages of development, si Sigmund Freud naman po ay merong psychosexual stages of development. So, sa psychosexual stages of development ni Sigmund Freud, nakikita po natin dito yung specific stage na pinagdadaanan natin, tapos kung ano yung mga natututunan natin sa specific stage na yon, and kung ano yung age range or kung ano yung specific age kung saan natin siya na-experience. So, ang first stage natin is the oral stage or the oral phase. Sa 0 to 2 years old, simula pinanganak tayo hanggang mag 2 years old tayo, the infant achieves gratification through oral activities such as feeding, yung pag-breastfeed or bottle feeding, thumb sucking, and babbling. So, dito po, nagkakaroon din tayo ng oral fixation. Yung sa oral fixation, ito yung mga malalakas kumain, ganyan, laging kumakain hanggang maging adults na. Tapos, minsan naman, ito yung mga tao na nahihilig sa pag-inom or paninigarilyo, ganyan. So, ito yung mga nadudulot sa atin ng fixation. Next naman is the anal or the anal phase. Ito yung nag-o-occur sa atin kapag 2 to 3 years old tayo. So, yung mga nagpa-potty training or toilet training. Dito sa phase na to, the child learns to respond to some of the demands of society, such as bowel, and bladder control. So, yun nga po, ito yung sa potty training. Tapos, ang nagiging manifestation nito sa isang tao is nagiging malinis tayo sa katawan or nagiging makalat naman tayo. So, kapag nagkaroon tayo ng fixation sa anal phase, nagiging malinis daw tayo as an individual. Ito yung mga sinasabihan na overly organized or medyo may pagka maselan or malinis sa bahay, ganyan. So, ibig sabihin nun, na-fixate sila dun sa part na yon.
Next, we have the phallic stage or the phallic phase. It occurs when we are 3 to 7 years old. So, dito po sa phase na to, ito yung stage kung saan yung isang bata natututo siyang ma-realize yung differences between the male and female. So, aware na siya doon sa sexuality na lalaki ako or babae ako, ganyan. Tapos, syempre, nagkakaroon na din siya ng idea about the genital parts. Next naman is the latency stage. Sa latency stage po, this is 7 to 11 years old. The child continues his or her development but sexual urges are relatively quiet. So, dito naman sa latency stage, syempre, since aware ka na sa naging gender mo, ganyan, nagkakaroon ka na ng mga kaibigan or pwedeng kabarkada, ganyan. Di ba kapag elementary ka, ang nagiging friends mo, it's either boys group or girls group, ganyan. Pero syempre ngayon, medyo flexible na tayo. Kahit grade school pa lang, may mga boys and girls na magkakaibigan, ganyan. So, dito, nagkakaroon tayo ng, kumbaga, identity with regards to our gender. So, next naman natin is the genital phase. Sa genital phase po, this occurs to starting from 11 years old hanggang tumanda na tayo. So, the growing adolescent shakes off old dependencies and learns to deal with maturely sa opposite sex. So, sa genital phase naman po, syempre, ito na yung part kung saan nag-explore na tayo. Syempre, sa gender natin or sa sex natin, ganyan. Tapos, syempre, since nag-start to sa adolescent stage, dito na rin kasi yung puberty natin, di ba? Tapos, kasama na rin dito yung kapag naging mga adults na tayo, ganyan. So, yung mga sexual intercourse, kasama na rin dito. So, lahat ng explorations na gagawin natin, kasama na dito sa genital phase. So, sinasabi ko kanina doon sa psychosocial stages ni Eric Erikson, na kung mapapansin nyo, focus siya sa stages ng development simula nung bata hanggang maging early adults. Dito naman kay Sigmund Freud, nag-focus talaga siya sa infancy hanggang sa adolescence. So, kung makikita nyo, nag-stop na yung stages ng development doon sa genital na nangyayari daw kapag adolescence na kayo hanggang adult na kayo. Ayan. So, those concepts or those theories are the most relevant or yung mga pinaka-basic or simpleng theory na kailangan yung malaman when it comes to dealing with your personality. Pero syempre, in psychology kasi, we still have a lot of different theories. 4 lang ina-discuss ngayon and we have a lot talaga. Kumbaga, meron tayong at least 15 or more theories na makakapag-explain sa personality ng isang tao. So, syempre, yung mga basic na information na to is kailangang malaman kahit na hindi mga psychology majors. Kaya po, tinuturo natin to sa Understanding the Self para syempre, mas makilala pa natin or mas magkaroon tayo ng chance na maintindihan kung bakit nagiging ganito yung behavior natin or yung attitude natin currently or presently. Siguro because of our past experiences, siguro kasi hindi congruent si self-image or si actual self sa ideal self natin. And syempre, since aware na tayo dito, kaya na nating i-modify or meron tayong mga kayang gawin para mabago yung attitude or yung behavior natin. Ayan. So, that will be all for Lesson 7, which is the psychological development or the psychological perspective of self. I will be asking you some questions on our synchronous meeting. Kaya please, aralin po natin yung concepts dito. And syempre, ngayon pa lang, think of examples na makaka-relate kayo or may incorporate nyo yung lesson na to in your own experiences. Ayan. Thank you everyone and have a nice day.